Berang-berang so agama sa dunia. Si ibu sa ayaman niya na Makkah, siya Makkah, na si kumasaw Nabi. Dia penakapakataning mo Rasulullah na niya Nabi sunabi na riyautian na aya ang makasusulod sa Kaaba asimbahan udiin na tuhan na sobra 300 kakadagalian. Si ibu to sa Kaaba. Niya kadagalian sa agama. Nagyan na ni sabab, alam mo na agama sa dunia na ayaw mo terima ano na sa tanong na Islam. Na ayaw ka terima Ibn Abbas na tigyan na salasat akhlaq, talawat tigyan apaparangayan, dedebitan, ulawla, kiulaw-law na mga Kristiyan, mga Yahudi. Sila ni sila ni kiulaw-law na, kidedebitan na, mustahsina amiyak kapepi adedebitan. Wal muslimuna awla biha ayapato tatigo Ibn Abbas na ayak kilangagan roon na Muslim. Okay na, si imanalangag ko mga Kristiyan, si imanalangag si ko mga Yahudi. Di mo tanwa, apiyasi sa Manila, na basta man, hindi ka sa mga dito nalililay. Oy, at taman kanuwasan, nalililay nun na parating ang branaw na yan siguro. Matandang ini. Na basta na mo mga derba sa Metro Manila, so puputo na kalat-kalat, na tigil nagigay-gipad ako na maranaw. Allah na niya karagirginanan kasumranaw na aya agama niya na sudid na unaan niya na mada agama. Toy, ato ni katiro Ibn Abbas, talok tigyan na didebitan, ayaki didebitan na mga Kristiyan, mga Yahudi, ang iya kapiya-piya, iya man mustahsina lang, iya kapiya-piya. Awan muslimuna awlabiha aya pato tagbilang agenro na so Muslim. Ang tulong na tigi Ibn Abbas, napaganyan na tigi Ibn Abbas, na law nazala bihim dayfun lajtahidu fi birrihi. Isa tigi na paparangayan naging iya mga Yahudi, mga Kristiyan, ayat dapat akiparangay ron as tanong. Kaya kung nadidibiyatan nila, na ida nazala bihim dayfun, na igira ko na adnam yaka panikira na bisita, lajtahidu fi birrihi, na mamangilay siran sa ukita kasilas lairan bulisiteran. Ngayon ito, igira apian din sa gigay na Pilipinas. Apian din sa Pilipinas. Nasunod ka ko tindi na yan itino na Kristiyan. Namiyang mga nakun, namiyang kagira na, ma'am, kaintay mo ma'am. Di ba, istay nila na? O di na, sir, kaintay o sir. Oy, napaka ko na tingin ka sir. Asa mo gata man ka. Yun istay nila. Nahirap man naman ano, nakun, na tinapang nalubga ka na mga sulod. Dahil ba na kundira na yung masadira naman ako, na nasunod, na kate dua teran. Umi, siguro baka tepa ko ma, siguro baka DJ. Tapo ko na ka. Uy, tapo ko na ka. Dilip na ka sa dulo ito. Okay, na so Christian na anda di alam ako mo na bisita na miya ka ginawa, kain tayo. Opo ka sir, opo. Mata na yung miya ka dinagap ka sugdalan. Apos na makasuldi ka mga Kristiyan, ang muntong na miya ka tinig na sir, opo ka sir. Di ba istay nila naman? Allahu Akbar Allah. Yun yung mga Kristiyan. Kanabatan nyo lagi puro uno. Naso Kristiyan ng belay na ayak wartoy ano nagdurumay na mga ito na ayak pagpakalaan nila na sala. Ino to.
nakagi-aya ang tapira na para sa bisita na makadaya isiran. Niya kapiyapit lagi ngaya na aya pato taro na sa katanoy. Sa katanigi parangero. So ang tanong, so Nabi Ibrahim. So Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam na inukiya betui sa kana sa hindi betul Ibrahim Khalilullah. Ino mimbalo aya maana niya na aya ini betul ko Ibrahim na bulay ka wallah. Kaso Ibrahim alayhi salatu wassalam na din asa timang gogawi iya sumagado na ba niya di ba bada bisita niya. Aya ka ba aya na Ibrahim dito na kuman di na mi ipagatuan niya. Ay dapat yun. Allah. Ikaw mo napaparangay ng kaya mga jahilo na law kanat liwahidin minhum imra'atan akbarat 'indahu la yatluquha wa yaskunuha makhafatan an tadira. Allah. Paparangay ng Kristiyano. Ay ako napaparangay ng Kristiyan. Mga pamamatay ng mga Yahudi, mga Kristiyan. Nabusta ko na makapangaruma sila sa bubay. Naigira ko na sukarumay na doon na niya katuwa. Oh, ladiran kerawan malambas na makatuwa. Ikapadiran na. Basta makaibarat na sugato na nakaruman niya na buhay. Sige na. Na basta makaibig. Na dirag bulde na kerawan umiran belaga. Dirag kerawan umiran belaga, ginam niya katuwa. Lagi kaya marano, nandi kaya pakatuwa niya, natigay na makapungarumata kami, expire ka. Mga pelulugot sa manlubog. Iya kapiatan, uy, na mga Kristiyan. Oh, kenapa tayo na mundo ka, aya ano mera na ribat, lagi niya kapipiya bunyo pa parang ngayon. Na basta, aya maana niya na makaidit yung karunay na diran na ng garawan mama. Kapadiran. Yan kaya mga insika. Mga Chinese, nagyan nga mga insika na basta alam ipapatagiran na siringaniran, ayak numiran ako sa bapairan, lolotiran, tunganiran, namiya ka to, ibarat yan, dita si ayay din si 20, 80, 90, niya kayo din. Nakanabiran ng pumutin na bungaw. Kaya iputwira ko niya lokskira na Grand Master. Wah, pagkori kayo? Iputwira ko niya kaidirgiran na Grand Master. Naskita rin na ipututan ko niya katuwa bungaw. Wala, kori ka di ka na dito ng mga rin. Oy, anip ni mato si Ingat ka tingin. Si Sawalay ka, bungaw. Sama tanga sa video tanong magbuyukit. Ha? Okay, daging kaya mga sarwang ataw na andi kapakaide do loksiran na kanabirang betuwi sa bungaw kaayain betuwiran na Grand Master. Grand Master. Naskita nun na, tuno to? Grand Bungaw. Iputan ko nung star so ang lawag na. Lagi ya. Na isa ko napaparangin ang kaya mga suranga na lauka at liwahidin minhum imra'atan ihira ko na nakarumayran kaburat nakiyakaidet yakatuwa la yatluquha nadiran kirawan biram bilaga kira ikabdiran na ikabdiran wa yaskunuha na api ako na nagalubugyan na di pag-istadi pag-istabi sa walay pamakanatiliran kaway nati puminuabin sa kuwan yan ito na so istidi ko tindir tindiran yan natindira yung tinanggay no natigil na so karuma ko na miya kaidid na miya kuwan na lumini isaw na miya ulog isaw na so kanon nagito good na nilang sa waliran so karumeran na miya kaidid gina ni paparangayran makapatan ang tadi ka ipaglakiran sa bumindiray nung na aya dapat agi parangaysan na ang tawag Muslim ada patagi parangay. Ino yung kaya maranong na purpose niya na mauso katutan mo sa ka-prepare
Tapi daw punay na idea ka rumah ko yung kay hindi daw punay ito ka expire ako. Matang wala mga tama sa kaspanipay. Tapos saan niya kasara naman para siyan, ha? Lagi maalak, ano ni ka pa kayo din mo? Nasa video mabugi ngayon, marano, tabi, hindi ka tayo minalay ko tan, naan mabuk ka to na marano, ano ni kayo ni karuman yan yung kayo din, ano ba may stroke? Okay? Na sumulok sa mga wata yan, tingin na lang makapulman nila kung kaya naman sila yung ha? Iya, coba na marano. Ikatlo, para kaya din kaya mga Kristiyan, mga sarwang, na idha lahaka bijarihim daynun, aw asabahu siddatun aw juhd, ijtahidu hatta yaqdu daynahu. Napaparang ng mga Kristiyan, ay ako nakasiring-siringan nila, na pumagilin kayo na nila, ako na nauwida ka, na pagi penuh-penuh siran makakap, dira dititabang anak ada anggota problema nga. Di ba, istilah na Kristiyan? Okay. Istilah na Kristiyan. Igira, atem, yung makabalitan sa mga pragatan. Na igira ibarat yan na at na sumir di ko alay tiko di na sa ikotin nga na hindi nga kaya kasada kapala pa rin Kristiyana buhay na video unsa man share ano man share ya dia magiging sira naging maranaw na sulod ang atiro na tumupan ka kapiting oy ano yan nakagidugid na kaya kapipik ito yan bata ka ano pa namin sugat ang kata ati mo na iba't ka nagnuba pagkawid ka Muslim pagkita na Muslim na iba't ka ano pa nagkato na buya yun natin ka niya dito no di na iman to na ayat ano pagdudan na diyan kaya inanoy sa kitab ang mga tao adin na ganyan pakaid. Dan na pakaid yan. O pa makaibaratan na kasunggaan na miyawatan kasunggaan na uli mo na miyawatan guli mo na kabarakat na miyawatan kabarakat na usyap na miyawatan usyap. Pamaginigaliwa o maapadigan usyap. Kung hindi mo kuwama ada. Ito na, iparaduan o pamaginigaliwa. Aya ko na mga tawadun na bunyan ukor. Da abanyan ukor, naguda abanyan untong. Itong nakamalay, kami ang kadalay niya gibiling yung sa walay. 1, 2, 3, 10 ang kadagalira. Inaluin sa kitab at din na mga Korea. Ayan na militero na si Imam Sufyan al-Thawri na yun yan ito. Okay, number 1, ada Korea. Pagning ko wala, Korea nung ada yung kusina, dan nabar katanuran pada sa kataw, insyaAllah, amin na niyo. Allahumma amin. Okay, number 1. Number 1 ang mga tao, ada na Korea na rajulun aw imra'atin yad'u li nafsihi wala yad'u li walidihi walil mu'minin. Naaya ko na pagumbaganay ang iyanoy o Imam Sufyan al-Thawri. Adin na Korea na tao. Nagyan nga iya tao, aira di indua, di niya di pamang niya ginawa niyan, na di niya nung pagpadin si inaya na usya mayan, na di niya nung pagpadin sumiya maratyaya, na iniitunganan o Imam Sufyan al-Thawri sa din na bunyang ipantag manusia. Basta ko na mamangli ka, maduli na ako siya mga. Kailangan na priority ka, no? Mga lukstan. Ha? Basta ko mamangli ka sarili na ginawa. Ya Allah, maapi akong kanawurila iyakong kaya Allah. Ayamala narilain kasi ina abu si ama. Ya Allah, siya ko kiran makapupuun, Ya Allah. Rilain ka sumya maratiyay ang mga dito, ang mga bai. Lidesang kaming kadamo na punaraka. Ginaniyo kita ka pumangitan. O, di ba ka pa kayo ba tatong ang pag-ispisyan lulok? Sila tiga asa ka na rin nakaplugulok sa ka na ito tabi di guru pa din. Para makasurga sina. Ako siya ma. Kadito ka pa kayo.
Pangni ka mga kuwa magirawa, Ya Allah, pakasurga ang kasina Abu Siyama, saka nabagak na kong kader. Kumari ka pa ito? Ha? Ya Allah, rilain kasina Abu Siyama, pagulingkur ka ya Allah, api dia kurumpad. Ayan na, kailangan na, number 1 na dia ginawang ka na, number 2 na, sumbalalos ka. Basta pemangni ka. So Allah Ta'ala, so Nabi alaihi salatu wassalam, na inalu ini yan, basta tingin, ida da'al mu'min, igir atigu Nabi ya so mu'min na pemakin na, di indua di mamangni, na pemamakin kenu Allah, so pangnin ka, na andin ni jika di mamangni api katasian, na upunun di managu Allah siin akabu siya maaka, na di niya butuh sebagai anggota pangnin ka. Kailangan na espesyal sa mga lokstan. Ito man magbibatot. Ay pato kita no na betano ka dilipati aso mga lokstan na sila ni kapitan tanong. Oy, kaba kasi makauuntog do sila. Ha? Baka makaiday sa wata, baka makaiday sa wata ka do sila. Nganin siyan, baka miran pa isang ngayang pangkatan kay man to do sila. Naya patot na so kapitan ka no kung pakalipati api din na miya swata ka tigo ali akhris bid dunya ala rida isnayn paano manamariga tigo ali bin Abi Talib ama swata ka yung kay dua api din na miya swata ka sa dunia. Oy, api din na miya swata ka sa dunia asar ka mapirpek ka tigo ali yung kay dua umma ka wabak ay maana nila paano manamariga na mapakatay aga si ina kagusi ang mga piyet, alam mo na ito itubul kairan eh. Kung tayo pakatay na tulad ano. Muskila. Ito na muskila. Ay muskila na anak ito na maranaw. Di tanong ba doon? Anak ito na maranaw mas re-respectuan yan so panabunian lokos adisurupsyan. Anak ito na maranaw doon. Kaya may si Guguyan, ay niyang gapakoma, punya Manila. Ay daw, tigin man na tikta. Kailan ka dumating? Okay. Long time no see, ay daw, nakakamis ka, ante. Naungi nakita pagi, nanudusin na yan ang motor. Ito, iskat sa Manila. O ay, naungi nakita, ay niya piya kasi suwi na yan. Niya pangangarki si ante niyan, si Guguyan. Ha? Nah, namanya dia yang masih yang kerja Tito. Ya, dua kan nubus kita. Oh, ya do, isike sama mang ama. Oh, namun dia pakai sikap masih ama ya, namun dia sila mangpangarkina. Allah, nah lepas yan sila na siya ama yan. Yung kuto arkiyan na mas musiki na ilaw siya may na disibog ilaw bubaya. Ha? Nakagya isa karibat kada diyan kayang ranawa, diyan kurumpad, di tanurumpad langon. Na ada keto unawata ayamanan yan na di na lagi panggerkan sina yan, di na panggerkan siya makyan. Okay, na sana kawataw na pangarkan yan lagi ika subrasa kelugiti pagiso tao nakapangarkin yan nun. Dahil na sinelog siya may panggerkan na aya pinaka mali, pinaka mistake, karibatan na hirap iya tayo sinaeran na ayan yan hindi ka pangangarki sa idiren. O ay do, umiakon. Ina ako nino kung ganyan pagaway ina. Yugod pa katanwa, ina na pangangarkan yan lagi. Namiyak ka na daw tuwa karibatan ka. Huwag mo tuwa di mo, di pangangar ka. Nakapangangarki nga, nauyag-uyag na di pa kapiya-piya ginawa niyan. Agi kiyarki nga, nadumi ka. Di makapungkaw. Allah nadatano to pagurkan kasi ang tinga napiakis kasi na kung mo na diri ka matirugin na kaina di ko kasi pagurkan ay diyan na magaputay na pagurkan ko sa bu kita nasa mo din mo luto ha atawan ni wa tuni urdiru Allah Ta'ala kumawata na tingin na warhamhuma kama rabbayani sagira. So ay maanan niyan na ina at kanu mga ina kanu nas kanu mga ina na
igira amay to swatayo adun asumiyaga de salongambu aberiu de karki swatayo na sebagian kuna. Kalau nak uman gawin na pangarkan yung mga hotel na kenapa one pieces. Kaya katay corona pigira to turun juwata ka na di pangarkan. Nakuna ka mangusan witan ha. Kaya ngarkan ka na pagaigan ka na pangarkan ka na aya ordi wala na diyan ko to inikidir ka ina ka gusia makakuwata ka na manok siran lagi cuma bikin dia ngagiran aya dapat nada asuma gedro ta sanungamu abala dikar ke sina ka gusia maka betul nila siapa Quran mo owai katanya si Junaida katanya si ando to si Naisa pagising mo si kadiyo sa niyo, pugar ka niya naman gawin sila yan. Ha? Naina ko wata ka naisa na doon, manuwi na pangar kang kadiyo sa niya. Dahil mato lang, niya kayo din niya, dapat naskap na ni pangar ko. Yang jalan, dia tatanwe ya. So, sudah ker kan niya nalog siya kaniya dia. Tika kaya biniya namin, yang sekabus. Tidak bisa apa. Ano yan na kita ditaruh di pamusia takaber bebkuyang suditan udi kapagugama. Dapat ya okay, number 2 kita nawigan dulu. Ayaw ko na ikadua mga tao ada dan kiadaan japakaid udiin na do Korean na rajulun yaqra'ul Qur'ana wala yaqra'u fi kulli yawmin mi'ata ayat. Ayaw ko na kaya din sa kurataw na giyang gaya tao absibin sugawin na din makabati sa Qur'an na daw na Korea. Giyang kaya Qur'an. Giyang kaya Qur'an na kaya ako rin ikipumang doon. At alam niya ka mong kami. Alam niya ka mong kami. Adi yung gagawin din mapipigin ginawa niya. Ha? Adi kuwan. Ayah ka sa niya naman na umana ko tigil tigil ko pa na pili ka na miya dito na si sarong-sarong na kana si na kuira. Oway na tubitan na kunja ka na ko. Oway. At na untuk digan. Lagi ini kiyo ko na biya tanong na uto talong ayat. Yung uto talong ayat na hindi pang lumuro na may kalungan arba. Kami ba na nakasusurkan ka na yung tinusi. Kami arba. Nah, anto na bini na taloting mana na ayat amade dan mukura sa surat Yunus, sa surat Hud, sa surat Nahum. Nah, biti ang nabuo kis saniya kandala na hakis. Itu na normal to kato irungi garuman yan naukis kaniya. Na gitu. Kaya mana na makawida ka lang yung Zagira. Next step nyo to insyaAllah. Na ayaw man yan na kailangan na ngati at ano sa Quran. Ngati at ano sa Quran. Na yung question na guru, ato ni Yeso niya, di ko mataon matiya sa Quran, so karuma ko na di mataon matiya, apya sa mga mataon na sila mataon matiya, ato ni Yeso ito na, ewan na sila Quran, tukandira ng asar ka, kunig sa Quran, wala niyo. Asar ka kunig sa Quran, Jeko? Wala niyo, ano yung kan sa Quran, na inobito yun na bisa, o tarudya, kata niyo tarudya, so bimato, naso di ba natanong ko tarudya? Karumamis, derangita. Ayat itu kalau bituno na bisa utarudya, nagyan mo to, ito na to, changis. So di mo na napay na muna. Ang makapani upisa, nagyuti utarudya. At nadarang kita, may kanit pinipis upis, na nadarang kita makapani upis, nagyan mo ta makapalo ni upis, nagyuti bituan sa utarudya, o pa ka na ko to, natama ka na napay na po. Nagyan mo ta utarudya, napiya kay barato nabi, so kubatiya sa Quran na nagido, darang kita. So darang kita, ati ko mga ulama, na inumya ka pala, gido gusto mo, minabutian niya sa Quran, so darang kita, na o ka na nga, kumaka sa darang kita, nagyan mo ta utarudya, na langwan miyat tambay, apa nga nang nagsasulot yan, nakaawidan ka, nakadipiliyo. Na ano ni kakanangaw, kaya ka na nauturod siya, napalaya niya na tuprupta na pagkaliw niya.
Lagit maguna natin kuyang niya, mga ulama o tao, ay igira biyati sa Quran na daw na matatang sa sulda lawa siya na bisa na pati. Iti ka paapla lagi diyan. Tuwating sa otorudya, na igira ang matatang kuwalay na disuldan a jin na disuldan na katao sa walay. Lagit maguna natin kuyang tao, ay igira biyati sa Quran kuwalay na disuldan na jin na disuldan na katao sa walay. Kaya otorudya na dito kami di pamangluminting. Aya patot nakatatago niyo ron sa walay niyo kadi disulda na katao. Apia panta na basta ad na otorudya walay na disulda sa panta sa disulda walay. Uwat na satan walay na pupilang basta kagungin naging na otorudya. Na kay laman na uwan na pisap ko sa katiyo isaw na anadimor ka na Allah na aya ako niyo na otorudya. Oy, natatanggol niyo kung mga kwarto niyo. Pero kenapa i-display kapken? Kenapa display kapken? Kenuto. Nama kana ka, lagi mo tao pa kana ka, upisan ka na, apes ka na, miyago nga, di ba? Oh, lagi ito na dito tutirima ng mga ginagi mo tabong niya. Oh, naman ang lalang na malakalakap man, natuwakap man, natatanggol nga, akiyas mo din na gito biya di ba nakasawalay? Di ka kasundan na katauwago, di ka kasundan na jin. Sabi nila otorudya. Ha? Ano ba pag? Orange, makapali upisan na di ba nga na mga painapon, lagi na ipusang niran. Upak niran, natabakan na painapon. Owan. Nana, suwati ulabi, so mga tao akbati anin sa Quran, suwatigin sa walay akbati ang sa Quran, na ayam anan yan na di na nagasugdo na jinsa. Lagi dumango, walay aadun darami taon disugdo na jin, nagudisugdo na. Yan kapepe pa na sa mga walay, ipagdawa ka kanwaya. Igira sa walay na at na pamumulan ng nagarangita, na lumanta pa yung kuwan, mga katao, nandun ni kasago din niya ng utagarangita na silay. Di niya kapersuban niya tingwi. Ha? Na, dia ka na nagarangita, na di na kumadoy nono. Na di na nagirawan ng mga setan ng biragulini. Lagi nga na dirangita. Na ayaw pa nung baya mo sa ka, lagi mo ito utarudya. Yung mo takarumamis. Okay. Nanain siya na igira lagi ko na puta no no. Igira na di magiligan na puka no no. Lagi di no. Lagi sa mga tunganay nga na. Kaya to ko na kami akalalay argi niya. Pangan nga adi na to walay. Nagira niya giligan na malo ang laikuan. Pita ka. Ha? Nasa ba lagi mo mga prutas na? Kuha ko sa mga 2 kilo. Mga 20 kilo. May 20 kilo. 2 kilo. Namako ka sa 2 kilo. Namakabali ka sa inyo. Na umanito man ka na. Bingo sa buti man. Katano inipa mo siya tigulo. Katano inipa mo siya tigulo. Owa. Nabugtad ka sa kwarto. Pero ako mga tao. Biling mga tao. Kung ano. Pagali na ako. Kaya kasi noon. Amay naman lumiya ko. Amay ka mismis. Kalau di kanya nanti, ruang yang kita di karun nanti di kapal ni, pegang makan kau makan ya budak opis. Bagi bang otak kan. Oke. Kita lo number 3. Ikatalo atiku Sufyan as-Sawri amang tao dan nongtongian dan nongkurian na rajulun dakhala al-masjid wa kharaja wa lam yusalli rak'atain. Giso mga kapag sububoy. Yan kaya tingin na tao, asumir ko masjid, narami giluminyo na din makasumir sa gura katasunat o masjid. Yan kaya kasulja masjid, detaro yung ano ka na di mato. Anda din ka nung gisumir na masjid, ikira diyo maat, adin? Okay, alhamdulillah. Ikira diyo maat. Na makasulja ka sa masjid, na basta diyo maat na di sunaton. Makasulja ka rin sa masjid, nadi sunaton ada di kapasok di kau masjid sumbe na sa dura kata sunat lagi mo ta sumbe yang ka adura kata sunat sa sumbe di kau masjid na kena butuh sunat para sa waktu di
Tapos tadi yung maatana, siya kabugsulat ko Oriano, kapang kabairon, kasimbiron. Na makasuldi ka ron na palino ko tuwa panasbi. Okay, na makasuldi ka ko masjid na aya ordero Nabi sallallahu alaihi wasallam na yajlis hatta yarqa rak'atayn. Basta sulod ka masjid, lagi dumama ka anta ka babay ka. Na uba ka pasin unto datigo Nabi tama jadi ka makasumi sa dua rakaat. Sunat ay nuturo na tahiyatul masjid. Mana dia na makatahiyatul masjid ka na untuk digad na piyag ba man na ni kapag bangiron na din nakasibayan ro di ka sibiya sunat api kay pagbangan na makapasad yung bilang kaya kapag bang na untuk na di ka di panasbik kaaya kap sunat ka sa dua rakaat sunat na mga simbayan na sa diyo mga oh ele batyo na setan ko number 4. Kaya nga yung pag-usay tanong, lagi sa mga tawag, kaya nga doon sa pakaid. Kaya sa mga tawag, doon mga Korean. Okay, number 4. Ayaw ko na yung patalo, Korean ang mga tao na rajulun, yamurru alal maqabir, walam yusallim alayhim, walam yada'ulahum. Ayaw mga yan na ikapat ang mga tao agyadaan sa untong nabukor nasutaw asumiyagad ko api ang takikuba na duniyan sada masutaw ko uba api ang takikubur lagi si nasara ketamay na din nakili ang siya kubu sa tambarse siyang pangagili sa tambarse oh anak kuburan sa tambarse de ha rotitin mo ako tambar okay o be karwaso nanana api ang takikuba ha api ang takikuba api ang nararangit ka kumiyatay na binigingan na rati miyatay na kirarangitan na kapag ha tapos sasagin na ka nada ko na ukuro tao asya ganyan yan sa kuba na ganyan sa lamang katong niya ito na isilang tanong kuba Assalamualaikum ya ahlal kubur Udina ya ahlad diyar minal mu'minin wal mu'minat antumul qadimun wa nahnul lahikun as'alullahu lana wa lakumul adiyah. Kaya patut siya na basta ang bisita na ka so kubay inaka sa kanwa mga bay na kapagay di ganun ni bisita o ay asa na diminting Napos sa pemisitaan ka sa kubay ina ka, nagukubay ama ka, nasa lamang ka. Nakagidingan mo rin, nasuratan na ka, na makaumakaroon sa kita kubay, nabutian na ka. Assalamualaikum, ya ahlal kubur, minal mu'minin wal mu'minat, antumul qadimun, wa nahnu lahikun, as'alullahu lana walakumul afiyah. Mapasan ko ito na, ubay si kubay. Naumuti ako sa suratul Ikhlas, nabuti nga sa kulong sa makatalo. Namapasan buo ka, o ay, napamangani. O kaya kung ba na di mata kasungkaw na, di number 1. Nagkapakit na tero na kakayamanan yan na inaakag siya makakuha na di mata. O may, di nga narata ginawa nga kasumanga po ka na mapipiya ginawa irano. O may, di nga narata ginawa ka sumanga wata ka na mapipiya ginawa irano. Nakadaba ka pumangudur. O may, ayaw mo betul nga kami na sino ka, madingin na ka. Ha? Di, ayaw mo betul na ka, sagyan mo ito kuhan. Kaya manang yan, kagya ino, kapakaya ano ina ko ito, kagya apian utulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asumiyatay natatagong gudar pa tatagwan nun. Na mau masuk ano nga na diumat, na kuno mga malaikat na yung tadi na ukiuburan yun. Owan. Nasa nabi mo bitero. Assalamualaikum ya ahlal kubur minal mu'minina wal mu'minat antumul qadimun wa nahnu lahikun as'alullahu lana wa lakumul afiyah. Kata ni mana tu? Betul berdoa. Hindi ka kata. Mira, pagli ko Allah so kalilintan na mambugin niyo alang ulangan na matatagusan ng mga kuba. Antumul qadimun wa nahnu lahikun.
na di nyo rarata ginawa niyo kamatag kanumiyaw na paniyaw namin mamuso iskidyo lami katulog namin skano. As'alullahu lana wa lakumul afiyah. Na di pamang naigwala maapang kami niya na urila ang kanumiyan. Ano ni kinyo na kaunra ko na ayaw mana nila siksik sa adyang utataw ko kung na miya libre ko siksik apo na narka. Ay naman tayo na si kumasa ayaw mana nila Imam Shafi'i Hasan al-Basri na miya ka umaw na ato na bilin na miya kaysa na makatutulog na Hasan al-Basri kasi Hasan al-Basri na miya panutog sa kita aya isa ibubugay runuwa akaramang na igira miya gamal sa Hasan al-Basri na apya anta ni miyatay na basta pagamalan niya ng turog na siya ni Miteri. Yuti karam na ibugay wa Hasan al-Basri. Ibaratnya na sungaw Hasan, tiga ustad. Ya ino ba? Na budi ka pa kay titagin na pangarakan si ina. Isi nakarakan nung nanto ni masusuayan. Anatigin na kasi mapita. Imbitira yan. Na magagawin na miya gaman sa Hasan al-Basri. Na makapagaman, naturog na ila kakapili niya mo tagi na paniya na sumiyo kumiyatay. Yan yung istorya. Oh. Yuti ka pasamo Hasan al-Basri. Yang isa na sa Hasan, napitin tayo ginapian amir, dagan na tao, sindugin ko ako eh. O, niya kaya, pagkasindigan wigiro ka dyan udang. At tatang mo ka, kaya kadagan na udang. Namamasimsiksiran natin, nasumiyadi din naman na makabinaningin din. O, nagiraw na kapman na tunay kanuda. Na ayat man maniyaw so sa didalam amya karigin na so bimam siksik na ron kadin sa napas. Ruta kayo niya natama sa lang dyan ang makadilan eh. Na ayaw ko na masusuagi mo tapitin tagi na buhasan na lagi dupsin din siran si iko para. Ayaw man na niyan na ingira ko na ayaw maniliyaw na sa mga bubaya di mamangis ay daw. Oh ay kakikita kayo niyan. Natingan sila man ang mga malaikat na yaman madidiram sa mga babay na yaman mamangisik sa mga mamasaliyawaw. O ay, namiya ka sumusumur sila na tatantangan sila ng Hasan al-Basri. Agyo ko tatantangan sila ni Hasan. Di pa matimiya ka daw sa Hasan. Agyo ko makanaw, tumatantang sa Hasan, tiginain mo kan sila nutudo kay siya. Ato kay kasiksaan nila, mabago sila na bago sila katabangi, bago sila kaugupi. Naaya siyo, Hasan, nakagida niya lakay. Natigil na kayo, kamapita. Napagabala na nga, kumasuya ko sa mga tao ito. Nangiram isip ito na kadustaliran. Lagi ako mapita, namiya katulog sa Hasan al-Basri. O, ay, namiya guman. Tiyong, kaya ko tulogin. Nasumiyagad na, dakiran makasong. Siya kasong-usong. O pamakuan na, ayaw to pipikir niya na piyagamalan niya na sumisagyan ko ta mga tao sa ngutan na raka yung ko ta sindagin kapalisir niya diran na mitit na ginap na kalabas si gira kasi mitit na ginap sa surga. So kaya yung nuwaya maanan niya na asa na umanisa ka tao na pagkapiran na dumado na sa mga prutas mga pangananggan na biya kasilis-silo kahit nalaitira ng mga demon. So kaya yung Hasan kaya na isusunod na yari ba? Ano ang katiri ko? Tiyanuan ng mga tao ko surga. Alim! Mana ka ng siyong? Tigil na ba siya kurkan usyong? At tigil na sumwa ko na siya kurkan wa mini bumber, mini agaw. Tila, budi ka pa kayo maamibitira itanong, nauga siya buwa. Natigil na ko, ayan to. Namiyubay kira ko sa Hasan al-Basri. Tinatuno to. Ini nakali ko gagawin na pitit na ginapak na mga tawa pisindigin ko apoy. Nagtitipipigan ko ako siya ko kiran. Besoy. Kapalisin na kansiran. Natingin na pa nga doon. Katawan na kaging ko tuwa. Pisindigin. Pisindigin na melay nga. Tingin na ino ako kiran. Kisi kapalisin mo siran. Natingin na aning. Lagi man ako tapitit na ginapar ka, apsin na ginakunara ka na sa kanima na yan. Yan mga surga kami.
Ayat tinggi na kada kelamin na 500 kami guna magpulo ka tao kada kelamin. Isa-isa ka kubo, paman nararantan ito makabarera na. So, lagi dagi uta tigiwa. Meteoriwira na. Dayawa na. Naya tinggi na kada kelamin ro, na 560 ang kada kelamin na. Parang-parangan mo ito katutungaw. Iman to alim na, panay kami sa surga iman to. Oh, tigo hasalin ano pa surga, natigil na katesos sabaw. At natigil na pilala ka wa manguda, nasuatingin yung kaya sa gadiyan kami. Lagu kami niya natigil salama. Again, tagin mo salama kami, again mo tamanguda. Nasya nawatan niya natigil sunabi sa miya katalo. Again, tigil mo kasalawatan niya sunabi sa miya katalo. Nenang kaya pasada na derigid na miyan na suara si kukubur ap siksaan kami. Aya malaikati, hey malaika, irfa'u dhunubagum. Hey mga malaikat na ipuni man to. Nagunot kami yun no kap siksaan yung kiran. Transfer niyo sila ko surga. Yung mga malaikat ay Allah. Hayso ta'amuro ang mu'addibaw mila kaya misa'a. Ayah panuan kami na tutong na misira na tama sa lima katilid subagit na tigil na uway na kagi-tigil manai at natigil na sakatawa manguda amya tuntulian so salawat o nabiyagan na di rin ito pagkadiin pagarga na kanuto na ipagarga kanu na lang na madadang ang uta manguda na iman to ng desisyon na mo pala sila surga na pala sila niya kasurga pulang sa salawat na kailangan na bes kasugan ko mga kuba na uban niyo lipat at silawati niyo sunabi aminin niyo yung goto at ito lang Hasan al-Basri. O lagi na pagisita ka na lagi ng mga kubura mga loksiway na pagpaganero na salam ka no assalamualaikum ya ahlal kubur na mapasaliw na nabangbigan na ginawa no Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Apa yang Nabi tiakan na dua ka? Ya Allah, pengeningor ka ya Allah. Agian kayo nakagidlangon na kanaya mga pamilya na rinainkasiran ya Allah. Alright. Kaya sampor na ayan na pengeningor ka rinainkasi ina kataya dito ang anakan rinainkasi ama titiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ad-du'aul walad ala walidihi mustajaba. Andit na tigo Nabi ikipur unwata kuliman yan. Ang mamang ni suwata para si kumbal anopsiyan na di penmibuga tigula di limanian na dili sub na piterima anu Allah pang lewa tautu. Okay. Ay dapat ito lagi utas utan pamasok utan kuban number 1 na sedang jiran. Ika 2 na selawatan do Nabi. Nah ika 3 na kedua tara pe tiga dun biate tiga dun biate sa ko aja walay. Na 2 kan. Nama pasadu to na uplipiwi nga sa kubur, na ayang pilipiwan ka na so kilidian ka na ba sa surga? Kubur, na ba sa surga kubur? Di, so kuwan yan, doon ini. Ibaratnya na kubur ya, lagi pilipiwan na lagi si Iro. Iya, para so di kasira eh. Okay, na so saya na dinggan no to, pagari na, asal ya mabubuling rawapila na so kapipi ang ginawa na kuang utay dito bungaro. Oh. Ano ba tiro? Nah, number 5. Kita ko number 5. Ay, number 5, ang mga tao, iadaan sa ukor, iadaan sa untong, ukor yan, na rajulun dakhala madinatan fi yawmil juma'ati, thumma kharaja wa lam yusalli al-jum'ah. Okay, so mga dito, mga niyan, na ay kalimado ukurian na sa mga dito asumir kuingod si ko ano nga na Jumaat na miyaling na din suming sa Jumaat. Ibarat isang kulino pa mo na suga sa iligan. O suga sa iligan, libre ka na mga bayo. Enos ka na mga bayo, di Jumaat yun. At yung pisi sa iligan na di Jumaat yun na. E pa sa iligan. Ha? So mga bayo na di ba niyong Jumaat. Ayan nasambing yun na pa din luhur. Din na diyo matiyo. Ayan buwa pa diyo matiyo. Nausikan usibo yan sa masjid. Nausikan wala na para palit na ng luhur. Nauso mo nga sa malang yan ay ligan na di kayo nakalubak at diyo matiyo. Abumoy ka.
Di, kung ano, tiga ani masjid yung saya, bago mga simila, di, basta babay ka na, ay nasabi ka na, waktu aluhur. Oh, okay, na, o gira, dito, ibaratian na, mama, si karuma nga, si wata ka, nga dyan, na apian din sungay nito. Apian din sungay nito. Na, kailangan na, basta ano nga na Jumaat, nagisingin niya na makapsibihin sa Jumaat. Okay, apian din na masjid, ibaratian na, siya sa Manila, na Jumaat, nasulkan sa Quiapo, dengan na simbayang. Sulkan sa Datu Ismail, dengan na simbayang. Sulkan na sulkan niya yung anak niya na Blue Mosque, dengan na simbayang. Masimbayang na nagugabo, buka putaro sa Jokuan. Okay, na hindi na kanabang Jumaat. Nasa waktuan, umur na apiasigan, pisimbayangan sa iko asar. Dahil na problema mo. Ha? Ibaratnya na luhur. Firman niya kung mga karumaniyo, na waktuan luhur, nanap niya masuluhur, nasisiran niya kagaya, ibigan, na di sila simbayan sa luhur. Di sila simbayan. Naya waira juwasar. Niya ko masiran siya, lembang batu-batu na anasing umidyo. Magagpagbangan sa magrito. Oh, naduto makasimin sa asaragu, luhur. Kaya suwi niyan, napagubdas, nasusi ko sambayan na yan. Napsimin sa waktu luhur. Napsimin sa luhur, napatara ka talang uno, nabudura ka ata. Napsimin sa waktu luhur. Napsimin sa luhur, na makasilang, natinig na kemat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, syahadu la ilaha illallah, syahadu Muhammadur Rasulullah ya wassalam. Betul. Udi na kapag nadiga depan, umamat, napag-usali ka pa na simin sa waktu asar. Basta absembayang ka at di mo nakaswakto na ugang ka pa ka bida. E ba natin, apian waktu asar. Nadiga pa kayo ba kasi may sa asar na gungang simin sa waktu ba? Lugur, ayat na kukumanian na simbayang ada sa lugur, apian niya ka na singumidia. Na inakap simbayang na lugur, na papasa lugur, na ugang pa simin sa asar. Kaya nakap simin na sinuarin simintian. Di ka pa kayo ba Tunay pa ka sulama. Oh, okay. Ayak kung naikan na mamangataw akyadaan sa Dokurian na rajulani tarafaqa walam yas'al ahaduhuma an ismi sahibihi. Ayak kung na Dokurian nagibot tuwang bulayo kagibot ang bispre na. Di ba hindi ka na minsan napagdagan sa palin na nanimili na sa palin. O di na pagdagan ng sabar ko na nadidibigin nyo sa barko. O di na natin din nyo sa Manila na anagina-ginawa ingaro na ayat tigu Sofia na sorry at tawa do Korea na miyat titi sila na din ginaway na di mi isyo umanisaw Antonay ngara nakabus. Na berarti kan ada do Korea. Lihat depan habis free kan sinabi ko sa restaurant. Oh, di sinabi tawaga. Na berarti kan miyak kada kada ginawa ya digetaw Antonay ngara umanisaw. Katari pa ba? Ha? Sa nakatawa na ko niyo, katawan niyo sa marana ka, kuri nga sa ni guru niyo. Okay, sa si Saad Makadato, guru sa Marandaw. Naskano, ito na, katawan na ng mga rani. Oh. Ayaw mo katawan na Marandaw, so hindi na di panulog na mga wata. Mga wata. Lagi kaya mga babayaran na pure na dia kan katawan ng ubay, na piano ko sa lumabalang, alam mo na sa kanila na. Oh, ngaram. Awa, bago man na idig kayo, bago man isarkan na siyata ka. Taso nga rin ako. Iya. Yung sigaw mo. Tsaka, manatap mo nung harap ka. Oh, tayo niya pisimin na lang mo, nagigit muray sa mura ka mo. Ha? Ataw na kaya nga mga maranaw, nagawati may ini. Anay pa yung isya ka na, bumibig ka Lagi, mga ibarat yan. Kailangan na balik niya lipati, basta na ginawa inyo, na isba, number 1, na ipag-isya yung sumaran niya. Api ang tabi ginawa inyo, na pag-anaw na ipag-isya ka sumaran niya, so juba yung datan niya na ipag-isya mo. Ewan, tiga sister, atap si karana ka. Owan, natigil na yung karana, nasipulan na. Ay no, bulan na.
Oh, ano sige ka? Kataon ka doon yung sekreto, lawan na panagkuniar ka, nakataon nakasungaran yan, nagawin mo na siluin. Yun yung sekreto. Oh, naikita ko na panagkuniar, ano ka pinulugo? Oh, pusta ka. Kung sino man ang nakakilala dito. Kaya manutuan ako niya sa sinapon. Malangina na din ang pinulugan na. Kumin yung mga tungan niya, ang tingaran niya. Tingin na problema na doon di kataon na ito tingaran niya. Kaya titi kami ginawain. Natingin na niya, tingin na problema, di kataon na doon tao. Gina ni sabab, basta kung ang aming ginawain nga, na number 1 asul na kanil pag-isip ang Diyos. Maraming. Ay dapat yun. Saka hindi nyo ni pag-isip, hindi nyo din. May kasuman sa inyo ka. Oh. Na. Number 9. 8. Ikaw meron? Number 7. Oh. 7. Ikaw ano? Waya, gigay pag-galing ko. Ikaw ano? Ikaw nakaroon. Ika-7. Ate Sita nun, ika-pito. Ate Sita pito. Gusto na meron paso. Sorry meron paso. Ayaw ko na ika-pito na rajulun aw imra'atin nazala fi ma'allatiha alim walam yadhab ilayhi ahad yata'allama minhu shay'an min al-'ilm. Ayaw ko na ika-pito ataw adin na Korean na adin na untong yan ataw na diyan ko to ataw at na miya nagiyan na miya kauma ko yung diyan na ulama. Oh, ano miya kauma ko yung diyan na ulama na dungsong. Walang niya niya ilay dungsong. Liyata'allama minhu shay'an min al-'ilm. Akatawan niya na usumongon na kapakayaan amaswaya noon. Na question. Bakit? Dia kaya dia orang biga pamang dewa. Ya tiru ni orang dah tujuh piur. Anak miya suai orang nu. Gitu ni ibaratnya. Na diuda sonamu lawan udira kan jumlah dukur yan. Oh, jiwa ker ini pamanggawa karkanwaya mga duro sa gulungan na paniyakit na ibatong buwira namin. Ano na tuna? Ano na pala kukuha? Lagi na kayo tayo na luyakan. Ano na tuna? Tunay Peter o kitab. Sanjat tao. Akabuya iyan, aswata iyan, amaku amapia. Makatamok suwata iyan, maku amapia suwata iyan. Namintinan niya na oman mangni na pungnian niyang wala. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu al-an wa inni minal muslimin. Na ukman ukabaya utaw ayam anan yan na suwata yan ng bulo yung mga brabraid na kurman sa ignas itanay ni pamangdo ano na may tuna nakuha ka niya sa ig na itiwar yan nun sa makapito sabihis na rabbigan a'la alladhi khalaqa fasawwa tuna walladhi qaddara qahada walladhi akhraja al-mar'a waja'alahu guza'an ahwa sanuqri'uka fala tansa sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Ani kapito ikaw nang giro pa itiros karon din siya. Bebo ano niya nantay gundor ano na. Na, pagman wayawata ka na supakilo na maratay adat sa ina na maratay adat sa ama na maratay adat sa mga pagari na maratay adat sa mga bubuyan, mga babayan na manat manay gato ning bananay. Inni tawakkaltu ala Allahi Rabbi wa Rabbikum ma min dabatin illa huwa akhidhu binasiyatiha inna Rabbi ala siratin mustaqim. Maka sapulo bisa mitawar buig na aya kapag inumin kau kapag inuman kau sebenar na kailangan na 20 isa doon. Na ate pendosa. Na wala tipur ka manusia, tipungan yan.
Oy, ato ni pamang daw tanong, yang yung anak tipo ngay kuan, Junaider. Ha? Tipo nga niya. Na para madali yung utak tipuan niya nakatiranspiron. Oy. Dala ka pong tanaw pa masabat tipuan niya na. Ato ni pumulolan ang giraw ka. Rabbana atihim di'afaini minal adhabi wal anhum la'nan kabira. Rabbana atihim di'afaini minal adhabi wal anhum la'nan kabira. Rabbana atihim di'afaini minal adhabi wal anhum la'nan kabira. Siya na sa suratul Ahzab. Naiyaman niya na kung kami na ko ito. Uli niya na gilaki. Napakapsikit na naman lumita. Na, kung kami paratiyan na niya sugat ka niyan na parang lima na di nga katawan ng tayo ningal bugo. Na ayaw hindi pang gawa kita na uman beto so sinarong-alungan na kumiti ang nakagiutain na atay na sa mga pito. Na atay na kang kautar kasalli ni Rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna atay na kang kautar kasalli ni Rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mga pito, ayaw manan yan na giyong kutuwa tao amin nilasar na di nga katawa na gato kawan mapumagugo. Di ba tiyo? So gina ni Kiatiro na kita aaya ko na ikarpito ang mga tawa dutong yan. Doko riyan. Na rajulun aw imra'atin nazala fi ma'allatiha alim wa lam yadbi ilayhi ahad wa lam yata'allama minhu shay'an min al-ilm. So kung sa tawa alam niya ko makuha video ng mga tao na dojo. Sama niya na benda na niya sugat sa video. Ano na? Kapag yan namin, sugat ka tingin na antay puno siya, tingin ni guru. Ni guru sa maragawan, yan semua guru. Kaya dyan daw, na ipaginin ko kuwan na, pira nubiyo ko lang mga alim, nasa radigan orang ugulan. Ayaw pati ko. Na, itanong kay kawan lo. Basta kaya nakasano to kayo. Ikaw ano ko na mga tawa kaya din dontong. Do Korean. Na rajulun da'agu rajulun ila diyafati pala yadhabu ila diyafa. Aya ko na ikaw ano at tawa do Korean dontong yan. Nasotaw inimbitar ka na berkaso. Nado ko na kurataw to. Away. Na makaw mapalataw sa ano nga namaw rin na kaskatan karugan. Basta tao, ay mana invite nga niyan. Oy, invite din ka. Lumiraw ka nga, ay baratin, example yun pa man na ato na pwede na suwata ka na napunikon, hanapin nga rumono. Inimbite mo, tiga bapa guru. Amay ka alawnan na pag-invite na ang sikaw, baga makasingawan na yun. At higinaw ka. Uli ang purusong na doon na tungakan. Dokurakan. Pagkanaya tungakan, dokurakan na pagkaniron. Kaya dira ka dokor, nakatawa na ka asubang nga ruma na umakatiro ka sa Satagabu. Satagabu. Kasaba pa na kapag mayo na ila na 2 taon na lagi na ko lupa ka miyugub sa kembele sa kaaba. Dokor ka. Tutog ka. Teka ba? Na pinakaminos, ay bibitaro nga. Alim saan? So wata ka na pagod ikaw. Nakila, ilulong pagiging ka. Na pag-ibig lang. Pag-ibig lang, di ba? O di ako rin yung nadukurakan. Ngayon, no, pinakaminos na, di mo makasya sa kami. Ha? Na ikaduwa na, wala, kanurira ko di man, yan ba ta ko rumban? Na ikatalo na kapakay, aadin na ito nga na yakan na miya, titi na ulit pagilaya, na daw ulit pagilaya, na daw ulit. So, ilay naman mga bumay kulay, uban yung nilipati. Waya ipag-imbitar ka na mapila, uban yung nanay supaka. Ang kayo no, na makapundaway ka no sa ano na mawin. Ang gusto mo imbitar. Mas mo. At ang sabi na kayo, mas tomo.
Hindi ko yung na depan makabeling na rasong lagi. Karena kadang ada kadusta. Ibaratnya na guru. Sobat takkan na gawin na baka makaderpa o. Tingnan to Nora. Miya ka mo rin sa Quran. Ini ating tanong sa internasyonal. Kalangag sa Quran. Atas ni. Mimbuat sa kanya ni ikadwul sa dunia. Kau tu. Lumiyang ka sa mga kanya. Sa kanya ni lumiyang ka. Kenapa ya lumiyang ka na yung tabungan niya? Kenapa lumiyang ka pabungan niya? Kenapa lumiyang ka na kagibag niya? Hindi. Ayat lumiyang ka, ayat kaya lang ka pila sa ko. Sabab mo yan. Yan ang ibaratyan. Yung yan ang isabab, sa kanon mga luksa nun. Mga luksa nun. Mga wata yun, o baga nuruto sa katatagilan yung kaya nakapagilan. Para tiya ko niyo, at natayin. Tugining ko kuwala ang panabaleman lumur yun. Amin na niyo yan. At natayin na pagluwa niyo sa mga wata yun. Napiyan niyo, inawa niyo mga wata yun, nakasaran na matatag siya. Kira. Okay, ikapiratan. Ikasapulo ang mga tao, kaya nila pangid, din na ugarian. Na rajulun sabaan wajaru ja'i wala yu'tihi shay'an min ta'amihi. Ay ako na ikasapulo ang mga tao, din na ugarian. Sa dunia na daplaw ko rin sa aluan na mauri. Nagyang ko tuwa tao at tiro gamaw usog-usog na ang nasiringan niya na di ititimba ka at yan niya sa kao. I know. Anak ito nakawalay, di pilubada sa guri. Di pilubada sa paan. Anak ito nakaawalay, sa kapin niya na may katagasin ng gugurapon. Anak ito nakasusali na buwinilbad. Okay, na nasiringan niran, aw man silang kuman na masasiran sa palapa. Ang nasiringan niran, na di rin katon ang tunay betul sa paan. Ang nasiringan niran, na di rin katon ang tunay betul sa sida.
Na inano yaman niya na Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Sufyan al-Thawri ikasapulo ang mga tawa din nung tungin na manusia na tao at tiro ko kagagawi na patrabi mo ko sumisug na adla siringan niya ayaw ipunggulo kaya na dumaka ka ng mga utak yan kailangan na nakagdamtan hugoy ko niya riga sa kanong mga tagilumba ko kalapanekan mo kilinin uwang benda si tamay dito rutan ko idira na sering at tanto karon di man ida pati o okay na paman na abrang waya katiro adna kento udah kanu mambu karon dinan ore kayo di atau to kento karon dinan oy ay mana niya nani niya pita yan na ayay tatantang yan sa rawasan dati nando kumadi mga kuwasa nando kumadi mga kuwasa yeah ay mana niya lagi utak katatantang yan na kaya mana niya na upama kamada agyan ko to awida ka niya sa katatantang yan sa beperkawa niya gugur ka niya guntuwa injan na nagumara din yan ako sabi dyan ako yung ganiran ano na maumara din yan na ato na binin ako hindi tanuron paman na mo sa wira kong buya tapi na naging 3 months na Ramadan na 1 week abipa mana nila 1 day before Ramadan hindi nga kung wata ko na yan tunay March 1 ang ito nagawin yan March 1? March 1 na kayo din first na Ramadan na kung mag-isugar ko kuwantan mo Saturday. Sakto. Nagito Saturday. Sama na to idol na akad na Ramadan na no na umalisa na dumudumo. Starting Ramadan. Ano na biya ka piya kisuga ta kuwa ka juga pangmagay na ka starting Ramadan. Allahu Akbar na. Amin na niya ka support na taro di niya tudu. Ano ba teo? Nema na niya na suwan na limon wallahu dala. Nagito ni niya ka piya ka pangmagay. Makabagay ka sa ayaw na nila sabi ka nga before Ramadan may akakuha sa tao sa isa kakilwa gula may akakuha sa tao sa panapain na kumplito may akapangukuron sa kita ng kaganda nga margas na so virtue Ramadan na namun sila mabubugaya ka na pang ng kanilang okay na inshallah na piniya tiniwala no inshallah ano o mamumirang pa itanong ko Ramadan atong tanong so ka patay na alhamdulillah. Nah, ikapira tanong. Ikasapulo ang wisa, ang iapasan mga sapulo ng pitiruan. Baka sobra. Kaya mana niya naginan, agya kaya ino siya karkanong, katay naman, kaya susuda mo tayong tanong, lagi dun tataksan, so di karkan di pagusayin. Na kaya mga nalalag na dia kaya pian sultan no na maripita kanu sa di Mateo kami ako na kaya dipatan yung number 1 uto na so di niya di pamang niya ginawa niya na lilipatan niya nung so atau no siya kadua na mga tao uman apsibidu sugoy na din yan mabuti so Quran ikatalawa kaya din sa ako na tao sumiyong dukuin na sumiyong ko maskit na ramig lumiyo na din makasimin sa dura kata so na ikapat, ang mga tao din ng Korea, ang mga tao sumibig kukubur na din si Randel. Tala, makaustang ini Mauricio. Ikalima na mga tao sumibig kuingad na ramig miyaling na din sumibig sa alungan na Jemaat. Aya ikalima, ikalima mga tao, nagyong ko to ang mga tao, tunaw nung ikalima. Mga tao ay maalala na di ginawa nakamig siran, may kabilang na din yan umisi ang tayo si kanin dala ito ni mo mag-isay yo na naaya ko na ikapito na giyon ko to ataw at na miya ko makuingid yun na ulaman na din yun magugubon unso aya ko na ikawalo na tao ayam anan yan na inimbita ro tunganay niyan na din yan aksipaso imbita ro aya ko na ikasiyaw na tao so kamudo niya na inilang yan din yan o sa kamudo niyan aya ko na ikasapulo na tao amaw usog na adna siringan niya na pungkulo o katiyan yan sa ungos
Nah, emang to nakita nyo tanuanan na suratan niyo kumana na pag-study niyo sa walay, ka inito ka ang na mga pedagawi tanong kagya ate kay Secretary General tanong mga leader pa kung hindi mo ko Allah mudala pemangin tanong ko Allah mapiyad lagi kaya kariribiti ano na dia kaya bipura Ramadan na multa katan. Oh, ani ba piterotan wa bipura Ramadan na multa katan. Ayak multa ka ang tanong na ayam anan niya na wamada kabla Ramadan. Ato na preparasyon tanong sa kasunod ulan na Ramadan. Narotan og diskasa, ato na pagamantan o tarawih, o tanong diskasa, ato na ni nganinsan ubi, na uditan o pagwita sa isa lama-lama amahag lumbak, uditan o teguwa, nakapakaya si itano dun, sa iya kaya derpa, na rotan dun rotan diskas, umo ko dun sa ikadwa ko apakaplusyatan. Oh, kaya kami pera nalagid niya ka, timo-timo tanong mandaan na raw din, ako nabatanong siya di kami, no? Ano ba ito? Nabatanong siya di kami, no? Kaya kita tanong dyan yung orang nga di ay na. Nakumuha tanong ba niya, piyasa ka tao, lecturer ko sa kanil pag-lecture siya ko kagabi, nakumuha tanong sa saka tao, lecturer siya ko kapipita. Apya dudu ka tao mo. Ino to na para mana sa oras ang ipag-sira. Insyaallah, niya tatangonan. Nah, ito na mupita sa pakisyo. Alright. Mga question, ba na mga pakisyo, yan ay mga sa kanwa, mga bubekan, mga watakan, mga aryakan, nagugulan na pakisyo sa social media. Yan kaya kinalay buta noron, akataw-tanaw, pumagin man to sa mga petero ka, ati man to sisisirang mga titira. Alright, na di na limute, di ba? Maganda, sige lang mga tinira, nagitabi na dito tayo, sige kaya seminar tanong, sige kaya anong anak, ano ba? Sige ko tayo sa tanong, naubaan na clarification niyo ron, nagpakaisi iyo, o kugugatan nung nasibagin tanong, na bismillah. At na pakisir kay Vice. Si Bismillah? Why? Okay. Ibarat ko no, miya ko na magarib na da mga sumbay sa luhuragwasan. Umiyangaw ka na waktu magrib, nada makasimen sa waktu Luhuragwasan. luhurang-wasar, nama ko ka na magrib, na pagabdasid na sumayin niya sa luhur, sumayin niya sa magrib, na din napasal niya sa luhur, asar, na titig niya sa waktu magrib. Okay, maniwala ko to? Nipniyat niya nun. Nipniyat yan. Naayap niya taniyan, nasuduwa ka to. Sa wakto. Waktu ay mana niya na din malin so kap ato labini na kapsibayan niya sa ko may susugat ton agugyuto na dinamidin niya nga ay abu kinitin bigyan niya no sa ko bagarin na kagya riso na bulis kanyan paman na ano ujurian auto na sininda lugur na mga pasad na sila nukman na tinig man sa wakto asa na mga sumbayang sa asar agu magrib nagit lugur na tindig kapsugi na niya sa wakto magrib. Okay. Laban na pa kay Sisa, hindi ka na sana mga uwi. Kung pa kaya tayo na mag-bless ta, at sigurutang mo na limata. Ha? Kapag tingin na isang lugutang na limata, ayak mo ayas sumug nagpakay. Alagin mangudi na di kapag-bless sa ranaw, ato na yung video no palang binahudi ranaw. O ay. Kaya marata na baka di pa mo ano ka po yun? Ay ito di ka pakay, kati ba mo na inulog lang mo. O ay, ayaw mo, kung nakako palang yun na nasubi-subi ka di kapag-bless na, kapakay ito. Okay, next, nabalik na question yun. Ha? Ang tali dito no? Andi tapi ako, sila pula ko si kukuan, kurano. Agi aso sila pula lalenta na kawin na, nagpulaguma dito, dito ang papas. Na, sekretary, ano man yung ano Sa maningan. Uwe, ito na yung video mo ng cellphone na gusto Quran. Ato na yung video no cellphone na gusto Quran, ayaw mo kapag isa na tanong ko cellphone na ulit na matawar ka no.
Okay, na ayat na aula, ayat na priority na so kambuti ako Quran na sundungari ka na yung buti. Nabalim, kagiya pa man at sintemat ako. Simptomat sa cellphone. Papa na tumat ka na sa cellphone. Kaya kagaya sa cellphone na matatago sa mga kuwan na Na kailangan na mamimrutan sila sa Amrod, kakagiaya kapiyo to na roon tanop keto kay sudangan no programa tana. Oh, na sisa suratu Hud, suratu Yunus, ito ano to ki poster kano, lagu miyatiro ka na arba, adna satiman ayat di keto sa kapusan niya. Oh, nate ko buto rin di bukan ko benito. Oh, nakikidiyo ko ron. base itong na. Nakikidiyo ko ron, no? Na makaw sa walay na isuratan sa handwriting na ipicturakan na ipostakan sa Amrodo. Pakasundan niyo si ano, yung kaya loksyon na pakasundan niyo sa Amrodo. Para lang na, kaya pinakapigil mo ito ang programa tanong gubay kulay, ang pakasundan ka sa Amrodo, na ikira seminar tanong na si Ibrahim sa Amrodo. Okay, na para lang na seminar tanong na para nakulakap ko apian din na ro ako. Atau nak nambeli nga loksyo ya si sa Manila, ay dito awida kalian. Dapat yun, nanaw gitu. Insyaallah to, babay ko na yun. Na mangnita no sa daa, ay hindi na pa kay si Iwalas. Oh. Ya kada kan punoto sa pagpus ko kuwan raw, ya kada kami puso kuwan. Kaya seminar tanong pinapisa. Dito maabali ka na bayas na yan. So kaya si Pinal tanong ka dinapisan, ang lagi mo to ah? So wala, so Peter o kaun kawan. Ada ka mo may puso, benda nagkasuman ka. So, Benda nagkasuman ka sa kapag. ay ano to para ang niya sa ginawa ko, piyuro. Para ko wata, ilimbo wata. Ano, isang kami ko na sa raw. Ano ka ba? So, nagkutosan niyo to, para may umatan kami posta no. So, wala sa diba so ini kuan ni kuro ko hindi ka dinapisa may sulat yan na mga wala na. Nanay no, kapamimigiran na mo to, na iyong matanong no. Wa Yung matanong, asa kay ginawan na itit ko pigiran na kuha na. Estabud na ng mga importante na siyang benitut post sa kuha nga para kami ang kadagdag man na makasusunod sa Amrodo. Ay, sa kana punang igor kanwaya, basta membro sa Amrodo na asara mapi ang nagumasa mo. Asara ang nagumasa mo. Ay managete sa teatro ka sa asara di masa mo na bagay tradisyon mo gigirawan sa kuha. Madala di sino kay girawan na panadi magisi tigil na to na ini analito yung isang gubiyan. Gubiyan mo, tigil na nagwidar siya. Nandito mo para mga personal to nakuha na ng GC group chat na. Pa na nakana mo siya ka grupo. Kato na nabagawa sa mo. Mga tanong sa dao, pagalitan ko ang mapipiyagin na tanong lamon. Inides tanong Allah kung may tumanawi daakan. Rampay tanong yan ulan orang Ramadan. Sa pala mapipiyagin na ulan. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين يا الله يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات برحمتك يا رب العالمين
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أوزعنا أن أشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن أعمل صالحا ترضى وأدخلني في جنتك وأدخلنا الجنتك وأصلح لي اللهم اصلح لنا ذريتنا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته يا رب العالمين. اللهم بارك لهذه الندوة. اللهم بارك هذا. اللهم اجعل هذا اجتماعنا اجتماعا مباركا واجعل تفرقنا تفرقا معصوما يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع المتقين الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.